Ngayong araw, magbabike ako papunta sa... highway. Ah! Ha? Magbablog. Nakatali na ka? Ben. Ngayong araw, magbabike kami papunta sa dagat, pero ibang kalsada ang aming dadaanan. Na? Dadaan kami dito sa may irigasyon, and ang irigasyon na to ay papangalanan kong irigasyon numero 2. And bago ang irigasyon numero 2 ay syempre merong irigasyon numero 1. Pero hindi mo na kami dadaan doon, but maybe in the next videos. Ang irigasyon numero 2 kasi ang ikalawang irigasyon na pwede nating daanan mula highway. Pero kung hindi mo gets ang pangalan, huwag kang mag-alala. Basta tawagin na lang natin na irigasyon numero 2. Or I2 na lang para mas maikli. Ito. Walang masyadong nasasakyang dumadaan dito, kaya dito ako dumadaan kapag nag-exercise ako. Kung meron mang dadaan siguro mga motor at tricycle lang, at hindi naman sila mabilis magpatakbo sa mga daanang ito sa kadahilanang malubak at pabato dito. Excuse. Excuse. Thank you. We are now exiting irigasyon numero 2 and we will be entering irigasyon numero 3 or I3 for short. And nasa munisipalidad na pala kami ng San Vicente, Ilocos Sur. Uy, umangat. And kung mapapansin nyo, ay puro bukid ang nasa paligid ko. Iba-iba ang tanim nila dito. Minsan repolyo or minsan naman bell pepper, depende sa weather or klase ng lupa. Uy. Op. Okay. Dito tayo. And we are now entering irigasyon numero 4, ang last na irigasyon na dadaanan namin for today's video. Sa mga hindi nakakaalam, ang irigasyon po pala ay isang daanan ng tubig galing sa isang water source like mga dam papunta sa mga bukid para magsilbing tubig sa mga tanim ng mga farmers. And palabas na po kami ng kalsada dito sa Bantaway, San Vicente, Ilocos Sur. And dito po kami sa gilid-gilid ng kalsada dadaan for our safety. Maya-maya pa ay may isang biker na nag-overtake sa amin. So, tignan natin kung mahahabol pa namin siya. Dito ka. Try natin habulin.
So ayun, makikita nyo, dumaan siya sa kabila. Buti na lang dito kami sa kanan dumaan. Kundi, makaka-overtake talaga kami sa kanya. Charot. And andito na pala kami sa Santa Catalina. And medyo malapit na kami sa dagat. Jump. For our safety, sumisigaw kami ng bike bike sa mga blind curves. Parang busina, ganun. Jump. May kalsada pala dito na hindi pa tapos for some unknown reasons. And maganda itong pagtrainingan para masanay ako for uneven terrain riding. Bye-bye. So ayun, andito na kami sa Santa Catalina Beach and dito kami madalas pumupunta. Madami kasing mga nagbebenta ng pagkain at merienda dito. Di ko alam sa inyo, pero para sa akin, perfect combo ang beach plus merienda. And recently pala, dito sa malapit sa beach, may naganap na cross-country MTB challenge kung saan mahigit kumulang 100 riders ang lumahok. At ayun, uuwi na kami kasi mabilis lang magdilim ang kalangitan sa mga oras na to. And pagod na din ang tuhod ko kakapadyak. Pero bago kami magpatuloy, magpabagas muna kami ng premium. Alam niyo yun, yung red. Dalawa pong premium. Ay. Sting ate. Dua ate. Takti ko. Lutang. Gusto nyo to guys. Uy. Sakto naman na may humintong truck driver kaya tinanong ko kung pwede kaming makisakay. Sir, pwede po makisakay. Pwede po makisakay. Pero ayun, di daw pwede. Go. Kaya papadyak na lang kami pa uwi. Pero dito na kami sa highway dadaan. And dito na matatapos ang video na to. Maraming salamat sa panonood. Please like this video and share it to your friends. Subscribe if you haven't yet. This has been your boy Darren and see ya!